ay dumadaan ako kanina sa may Park Mall. Bumili ako ng fans sa 360 pharmacy mga par. So now for today's video mga par ay kakauwi lang natin galing sa trabaho. So before matulog mga par, dapat maglinis muna tayo sa mukha natin. Pang ano mga par, pang dagdag pugi-puwid. Kailangan na tanggalin natin yung mga dumi sa mukha natin mga par. Akala po nila babae lang yung gumagawa nito, pero kami mga lalaki naglilinis din kami ng mukha namin. Siyempre mga par, papogi tayo. Babalik tayo dati mga par, nung pangdagdag pugi-puwin sa mga par. Tingnan nyo mga dumi. Kasi mga par ay nalakad lang tayo pauwi. So hindi natin maiwasan na magadumi yung mukha natin. Ganito yung ginagawa ko dati mga par, nung yung edad ko ay nasa 20 pa, nung binata pa ako. Kayo nang bahala mga para maghuhusga sa akin. Ito yung ginagawa ko ay lininis ng mukha para sasabihin ng iba ay ano tayo, bakla. Hindi pa tayo bakla mga para. Na straight po tayo. Dumi yung mga paro. Dumi. Sobrang dumi. Siyempre mga par ay dumadaan ako kanina sa may Park Mall. Bumili ako ng fans sa 360 pharmacy mga par. Ito yung ginagamit ko, fans. Paano to i-open? Dito pala. So, lagay na natin sa mukha natin. Kayo na ang bahala magpasensya mga para. So, every night mga par, bago tayo matulog, ay gagawin na natin to. So, ngayon mga pare, i-rub na natin sa mukha natin.
O di ba ayos mga par? O di ba pogi na tayo mga par? Okay kayo. Hanggang dito man lang tayo mga par. Abangan po ninyo yung next video na gagawin natin mga par.